Knowledge Channel connected na rin ang 5 schools sa Pasay City sa tulong ng Steam Craft Edu. Pinangunahan ng Knowledge Channel at Steam Craft ang turnover ceremony na ginanap sa Andres Bonifacio Elementary School. Dinaluhan ito ng mga kinatawan ng bawat school recipients at ng Schools Division Superintendent ng DepEd Pasay City. Ang Steam Craft Edu ay naglalayong makatulong sa mga schools sa pamamagitan ng kanilang award-winning game-based learning platform na Planeteers. Layunin ng intergalactic adventure game na ito na mapaunlad ang kanilang kaalaman at interes sa science, technology, engineering, arts at mathematics sa paggamit ng Planeteers. Nagsasagawa rin sila ng teacher training seminar. Sa sama-samang suporta, mas marami pa tayong schools na matutulungan. Basta balitang pandagdag kaalaman, dito malalaman yan. Knowledge Now!